Well guys, ito na ang ating pomegranate salad. So ayan siya, pomegranate eggplant salad. Very yummy siya guys. Oh my gosh. So ang pinakabida ng ating ingredients ay ito sa pomegranate molasses. Take note, molasses is sweet and pomegranate is medyo maasim-asim siya. So, perfect siya sa ating pomegranate eggplant salad. Oh man, I cannot wait for my dinner. So guys, ito na ang ating eggplant pomegranate salad. So ayan siya. Oh, I cannot wait. Napakasarap niya. Napakasarap. Of course. I cannot wait. Dahil kailangan ko ng rice. Hindi pa ako nakaluto ng rice, guys. But, we'll try this. Oh my. Alam niyo dahil sa pomegranate. What's the spelling of that? Pomegranate. Talong or eggplant pomegranate. Kaya kami pumupunta sa Fadis dahil dito guys. Oh, napakasarap. And then you just order dirty rice. Oh my gosh, it's so vegan. So last time guys, nakagawa ako rin ng ganito pomegranate salad. But meron siyang tahini. But this time guys, without tahini. Oh, masarap ang ating. Marami lang siyang seeds dahil old na ang ating eggplant. Siguro, ang eggplant ko dyan, 1 week na ang eggplant ko sa refrigerator, kaya inano ko. And then, old na eggplant siya, kaya marami siyang seeds. If kayo magawa guys, yung eggplant na Asian eggplant, yung mahaba na eggplant, dahil ito ang eggplant is yung mga mataba na eggplant, napakalaki kaya ang mga seeds niya. Pero ito guys, masarap siya. Pero magawa tayo ng turmeric rice. So si turmeric rice guys, in a minute magawa tayo ng turmeric rice. Ayan. So IG ready. Ayan siya. Mag-IG tayo. Oh man. So just you make this one guys so that you don't need to go to Fadis, you know. Very expensive thing. Oh well, it's not that bad. Pag pumupunta ako sa Fadis, ito talaga ang pinakaano ko. Iyan lang siya, dirty rice plus this. Very yummy ang inyong pa-dinner. Now, magluto tayo ng rice guys dahil oh my gosh, I cannot wait na kakain tayo ng rice. Dahil kanina, it's been 2-3 days na hindi ako nakakain ng rice. Gustong-gusto ko talaga kakain ng rice for tonight. Well, hindi naman for tonight eh. Gustong-gusto ko talaga kakain ng rice tonight dahil sa ating talong. So, ayan siya guys. Very yummy. I can't wait. So, magluto muna tayo ng rice and then, pagbida natin ang ating talong. Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, and comment below. But don't forget to smash the notification bell. Gusto ko kasi pag magluto ako ng rice, boiled water na siya para hindi matagalan ang pagluto ng rice ninyo guys. So since si Mommy gusto ko nang kakain ng aking pomegranate salad. So, i-boil natin ito. So, alam niyo pag magluto tayo ng rice, i-ano lang ang, dito guys, dito. Sa first line ng inyong finger, siya ang ating tubig. Kaninang umaga, nag-walking kami ng asawa ko. 45 minutes yan siya, look sa aming wood. And then, pagbalik namin, naka-round na kami guys. Alam mo kung anong nakita niya.
si Skyflakes. Saan si Skyflakes na balot? Nasa grass. And then, mukha siyang may laman. Alam mo, ang ginagawa ng asawa ko, pumunta talaga siya. Oh, Filipino eating this, just throw away the garbage. Tingnan mo nga, tayo talagang Pilipino. I don't know kung Filipino or Chinese. Dahil, ito siya ay nabili mo lang siya sa Chinese store. Talagang tinapon lang ang balot guys sa tabi. Alam talaga ni asawa ko dahil ito ang favorite na snack namin. Sabi ng asawa ko siya, oh, Filipino throw the garbage. Ay, mukha siyang, kumpleto pa siya. Mukha pa siyang buong Skyflakes. Oh my gosh. Alam mo, talagang sinipan. Alam mo guys, talagang ito nakita ng asawa ko doon sa grass sa tabi. Ano ba yan? Hindi man lang nilagay nila sa pocket nila. Talagang mga Filipino. Kung Filipino sila, talagang maano ka sa mga ibang mga Filipino. Talagang hanggang dito sa ibang bansa, ganun pa rin ang mga ugali. Oh my gosh, doon sa grass, nakaano siya doon. Talagang inano ni asawa ko sa sapatos niya. Oh, empty pa lang. Sinabi ko nga, oh ano ngayon, kung hindi empty, ilagay mo sa sa bulsa. Oh my gosh, si Skyflakes, kung saan-saan man niya. Alam talaga ni asawa na Filipino mahilig na Skyflakes. Dahil ako, nakabili ako ng 3 boxes ng Skyflakes. Alam ni asawa ko na mahilig tayo. So, expected na yun, pag may Skyflakes na tira-tira, alam na niya ng Filipino talagang nagtapo. No? Tingnan mo, ayan siya. And then, may isang black hair na para din siya mukhang Filipino. Pandak din siya. Taba kasi taba ko. Ilang meter away from us. Siguro, Pilipina yun. Sabi niya, oh yeah, that's a Filipina throwing the garbage. Oh my gosh, talaga. Mga pasaway na Filipino. So if you're in a hurry and you cook rice, all you have to do is boil water, wash your rice first, and then rinse it with hot water. That way, mainit na si rice and madali lang siyang maluto. So, ayan na ang rice natin, guys. Boiled water na siya. And then, mga ano ni Mami. Napakaganda nga. Ano ba yan? Hindi na makahintay. Color Christmas. Napakaganda ng panahon ngayon. Mainit siya. And then, perfect sa winter. Oh, yan. Yan. I-transfer natin para pictura natin siya. So, ito na ang ating ingredients sa ating salad. Meron tayong red and green bell pepper na grilled. Meron cilantro, garlic salt, olive oil, and ang pinakambida na pomegranate molasses. And lagyan natin siya ng hot pepper and black pepper. So, ayan ang ingredients. Okay. Itabi natin siya and then we are going to mix our ingredients. Ayan. The pepper. And then, i-add natin ang ating cilantro. I-add natin ang ating cilantro, guys. Ayan siya. Cilantro, bell pepper.
olive oil. Yan guys, masarap pag maraming olive oil, siguro 1/3. And ang ating pinakabida is the molasses. So, ayan siya, molasses. Yeah. Okay guys, this is Jennifer. Please subscribe, like, and click the notification bell. Thank you. Bye-bye.